guys! So, andito ako ngayon sa labas kasi nag-crave ako ng street foods. Kaya naman, maghahanap tayo ng street foods dito sa amin. And let's go guys! Ito na nga guys, naglalakad na kami papuntang bilihan ng street foods. And sobrang lapit lang nito sa amin. Kaya naman, sobrang gusto kong puntahan. So, siya pala yung kasama ko guys. This is my cousin. Siya na. So, andito na kami guys. And, ayan siya. Doon siya sa dulo banda. And, let's go guys. Pili na tayo ng street food. Go guys. Ready ka na? Ready ka na? Masarap yung hotdog nila. Hotdog, masarap. Barbecue hotdog. Ayun yun. Ano to siya? Doon sa amin. Doon sa atin. Apulan. Naing. Naing. Stars.
Uy, alas 6 pa naman. Magsarap-sarap. Katangos ang gel. Ha? Sabi ng puto na yan. Hindi magalit sa yan akong sakit ino sa kamandri mo. Mababot na din. Ito ang pagkakuha din. Sabi ko. Ito ang pagkakuha diretso. Ito ang pagkakuha. Dahil na lang kasunod. Palagi. Na? Sabay muna tayo. Ano? Kapag wala. Post. So ayan guys, dito ko natatapusin yung video na to. And if nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to click the subscribe button, like, and share para updated kayo sa aking